Meron akong dinala na itatanim. Tanim natin itong ori. Pero nakaka-surprise ha. Ang lapad ah. Oh my God ah. Grabe ah. Ang laki. Grabe, giant. Oh, nagsisi-giant na kayo. Grabe na. Ayan. Ngayon ko lang naon yung mic. Siguro naman, dinig naman nila. Pero alam mo yan, grabe ang laki. Pero nandyan yung anak pa niyang isa oh, sa ibabaw oh. Yan ang ugat oh. Nandyan oh. Parikabera mo. Oh, grabe. Sinabaluktot siya doon eh. Oh, ang laki. Cut natin yan, pagkaan yan. Kasi natumba siya doon sa sulok, doon sa malapit sa nyog. Buti nga dinadaganan ng ano no, ng nyog. Meron pa ulit tutubo doon kasi mayroon pa siya ano eh. Meron pa nga, mother plant. Yung pinagtanggalan yan, mother plant yun. Ayan pala, yung tumutunog kanina. Ito? Akala natin aswang. Yan pala si Alibot. Ay, naku ka. Nako. Siya ba yun? Ito? Nakipaglandi ano. Ay, May kalandian yan yan. Yan meron yung, pala, ano, oh, tatago siya. yung orange. Malalanding mga kat namin. Mayat maya ang anak. Mayat maya. Diyos ko. Nandyan yung mga boyfriend nila. Yung orange at saka yung black and white. Ay nako. Ewan. Paano kayang tustusan itong mga anak ng mga kuting, mga pusa na ito. Ang daming kuting. Ayan. Punta tayo sa baba. Yung cherry red sa baba, tutulan din. I-propagate din natin. Tapos magtanim ako ng mga oregano doon. Let's go. Ayan, si prayer plant natin. Lagi siyang nakatingala sa taas. Praise to the Lord our God, sabi niya. Lalo na pagkagabi na guys, mapansin mo ito. Itong prayer plant na ito. Maraming klaseng prayer plant pero ito talagang pointed. Grabe ang pagka-point to. Parang arrow. Kaya nga natawag na arrowhead. Ito naman yung kurbata. Ayan. Vitarifolio. Ayan. Vitarifolio. Hindi, ganun pa rin. Hindi lumaki. Ha? Hindi pa lumaki. Ewan. Lumaki oh. Lumaki. Ano mo naman yung mga leaves na yan? Very rare ito. Sige, sabihin nyo nga sa akin saan ka makahanap ng ganitong klaseng fern? Splendid dodong. Dodong. Dodong, dodong. Ito. Rare din to. Rare din yan. Ito yan, ang laki no. Si Dion. Ito. Si Dion. Laki nito. Ganda ni Dion. Laki nito. Ayan. Ang anak ha. Oh. Daming anak. Si Kunti. Ay. Kapag kamag-anak ni Kunti yan. Si Kunti yan. Ay, Kunti. Si Kunti.
Ang gara man, Oo, oy. lumaki ng gusto mo naman yan. Ang ingay-ingay. Wow naman to. Ito yung sinabi ko yung pabagsak o nililipat ko dyan. Oh, very good. Kasi nandun siya oh. Oo nga. Kasi yung baka, Yan yung laki. Diyos ko. yung baka, nalala niya. Kawawa naman itong mga plant na ito. Hindi naman kawawa. Masigla naman, kaya lang. Presyo ng kawawa na. Yan o. Ito. Sino yan? Putulin mo? Ang laki na ng dahon. Si ano? Wala, ang laki ni ano. Pinuhat ko ito. Bakit biglang namamatay? Ito yung stand, ilagay ko doon sa loob. Stand natin. Ay, my goodness. Ah. Meron akong dinala na itatanim. Tanim natin itong oregano. Tanim natin dito guys, lika. Meron ditong vacant. Bakit ko naman kinubera? Nagbaon ako ng itatanim kong oregano. Dito ko ilagay. Kasi vacant to. To. Kasi gusto niyang ganitong lupa, yung oregano. Pero linisan natin. Yung lupa ang gusto niya eh, yung oregano. Ayaw niya nung ano. Kwa. Sa daplin lang. Karon dili mahanginan. Ayan. Ala, ang laki ng shell. Ang laki ng shell. Meron tayong mahihintay dyan. Mabubuhay yan. Kahit ganyan patusok lang. Ha? Yan. Uy! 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 Ano yan? Ha? Bakit mo kinuha? Ay, Diyos ko. Ala, ang bigat. My God. Wala nang lupa. Ang laki, sobra. Oh, giant! Super giant. Oh, mighty giant. Wala na lupa. Wala na. Ang ganda, ang gwapo. Oh my God, ang ganda sobra. Ang ganda sobra niya. Grabe. Ang gwapo naman niya. Sobrang giant. Magkasintaas na kayo. Biro mo yan, sa lupa yan nakatayo ha. Sa lupa. Tingnan mo ang height niya oh. Ala! Oh my God. 5 feet na red Congo. My gulay. 5 feet. Ang taas. Ang laki-laki. Oh my God, ang laki. Oh my God, ang laki. Kunin mo kaya yung nandyan sa ibabaw niya. Ilipat natin. Kuha ako ng pating mix ha. Maliit na siya. Ito yung black card. Diyan pa isa oh. Ayan na. Ayan na yung mother plant. Meron ng baby. Ah! Ah! Ay, natumba. Kuha ako? Kuha na. Ako na lang. Ikaw kuha. Oh. Kaya lang, nabasa sa ulan. Akin na, ako hawak. Na, grabe siya. Ang laki. Ang laki, guys. Oh my God. Nakakatuwa. Ito oh, sabi ko, tanggalin yung ano, ito dito. Pwede pang ilipat. Pwede ko. Pwede tattalin natin yan. Oh my God, itapkat natin. Pwedeng itapkat, kunin yung baby. Kuha pa ako? Wait, kuha pa ako. Grabe, ang taas niya, grabe. Yun pala, hindi ko napapansin kasi nandun sa likod ng mga tanim dito. Nasa kabila siya nakapwesto. Pero nakaka-surprise ha. Ang lapad ah. Oh my God ah. Grabe ah. Ang laki.
Ang laki ng puno na ito, ha? Puno ng Red Congo. Oh my God. Grabe. Yan, nilagyan niya ng tukod kasi matumba. Diyos ko, kawawa. Kung matumba. Dapat nasa tabi yan kasi baka humangin. Yan na naman ang problema. Pag humangin ng malakas. Grabe kasi, ang laki naman sobra. Ang laki sobra. Ay, magkasintaas na kayo ni Red Congo. Alo, grabe siya. Si Golden Dragon, kailangan bumili ulit tayo ng paso. Kasi, padamihin natin yan kasi ang dami na, ang taas na, haba na. Oh, yung kunti. Ang dami niyang baby. Ala, dumadami sila talaga, grabe. At doon naman, nakakatuwa. Andun si Birds of Paradise. Ala, may lumilipad na spirit. Ala, natumba rin daw ito. Ang laki naman ng dahon nito. Oh my God. Grabe, giant. Oh. Hello, Orlando. How are you, Orlando? You're so big. Nagsisi-giant na kayo. Grabe na. My God. Wala akong masabi. Oh, thank you, Lord God. Happiness. Happiness. Everything is happiness. Everything inside our Petit Jungle 2. Everything. Meron siyang bagong baby, oh. Ang lalaki. Baby siya bago, oh. Saan? Wala, wala. Oo nga. Baby siya dun, oh. May baby. Bago, oh. Bagong Oh. Look at that. Oh my God. Cute. Cutie. Cutie, cutie. Cutie. Petit Jungle. Punta natin, dalawin natin si Humalumena. Nakita mo si Humalumena, Papa? Parang Pink Princess. Ito? Parang Pink Princess siya. Tingnan mo. Look at that. Teka lang. Ilapag ko lang to. Ako naman. Ay, nako. Here it is. Look at me. I'm beautiful as beautiful. Beautiful. Oh my God. Amazingly beautiful. Gorgeous. Gorgeous. Ay, ano ito? Ay, si Pink Princess. Tinalo ka na ni Humalumena. Konti lang ang iyong variegation. Si Humalumena, look at this plant. Ang ganda, oh. Look at this. Humalumena, oh, grabe, oh. Wala siyang lupa. Marbleized pa yung iba. Pagkakaan siya, eh. At ito naman, ay, Monstera pala ito. Si Monstera, nandito yung pinopagate. Pwede na namang ipropagate. Tingnan mo, oh. Pwede na naman. Oh. Grabe, no? At dito, what's this? Wow. Wow, ang gold natin, Milyona. Ang golden Milyona, Papa. Ang ganda, gwapa. Ikat natin. Okay. Oh my God. Sensation never na lumalabas. Laging nakatago. Pero ito is sensational ang kanyang beauty. Sensational ang beauty niya. Wow, beautiful.
Grabe siya. Ang beautiful niya, ha? Mamma mia. Let's go. Tingnan mo naman ang mga pop-eye natin. Tingnan mo naman to. Nagpapapansin. Wait, papapansin, kinakalabit ako kanina pa. Pag dumadaan ako, sumasabit. Papapansin siya. Nahirapan ka, kaya nagpapansin dahil tanggalin ko raw yung weeds niya. Okay, tanggalin natin. Inaagawan ka ng sustansya. Ano? Okay, tinanggal ko na. Okay. Horseshoe. Okay. Okay. At ito naman ay wild plant ito. Nakuha namin sa isang forest doon sa Hagna, you know. Grabe. Iba't ibang mga hugis ng dahon nandito na, guys. Grabe, no? Beautiful, gorgeous. Oh my God. Florida beauty. Mga ferns. And look at that, gloriosum. Morning glory. Ayan siya, oh. You see? Ito yung weed na sabi ko tanggalin. Ito yung ilalagay ko sa pot, guys. Lilipat ko si Zizi kasi ano na. Pero lupa na ano yan eh. Yung lupa talaga, lupa na gardening soil, hindi yung potting mix na ginagawa namin. Ang gamit dyan. Itong mga weeds na ito, napaka-stubborn. At ito naman, si Gigantium. Oh my God. Si Mamay. Naipit na si Mamay. Si Mamay. Rugosum. Wala, oy. Doon sila, where's the witchy eye? Marami pa doon, mga pop-eye, mga pink princess nandun sa ilalim. Grabe, dami pa. Ito naman, oh, Thai sunrise na giant. Thai sunrise. Yan. Pitcher plant. The pitcher plant. Nga? Sino? Nandyan si Zizi na variegated, oh. Zizi na variegated. Nandyan. Lain. Kuma. Uy, wala, ano yun? Dito tayo ito, ano? Pilipin. Natumba rin. Ala. Ano nangyari kay variegated? Ayan. Lagyan natin sa taas. Magpaalam na tayo. Hi guys, babay na muna kami. Tingnan nyo naman shiny kami. Glistening with the perspiration. Sweating. Always sweating. My God. Mga laboryoso, mga working people, mga hard worker. Ayan, kami. Bye-bye. Love you guys.